Hi everyone! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're all having a beautiful day. In this video ay gagawa tayo ng pastillas. Pero in this video, ang flavor kumbaga na gagamitin natin ay Milo. Gagamit tayo ng Milo powder dito. So, mag-umpisa na tayo sa mga sangkap at kung paano ito gawin. Alright? So, before that, ang mga sangkap ay nasa description box below. Kindly check na lang. Ang una natin gagawin ay kuha tayo ng bowl. Ilagay natin ang Milo powder. Next, yung powdered milk. Then, haluin lang natin ito saglit. I would say mga about 20 seconds lang. Next ay yung condensed milk. Ang condensed milk ay, kumbaga, binder siya ng pastilya. So, importante yan. Nag-add rin ako dito ng melted butter. Unfortunately, hindi ko alam ano nangyari sa footage ng pag-add ko ng butter, pero nag-add ako ng melted butter. So, dito, ginagawa ko ay inuna ko muna yung mga powder ingredients. Then, yung condensed milk at butter para mas matansya ko kung ano, para mas matansya ko at ma-achieve ko yung, yung texture or consistency na gusto ko. So, dito kinamay ko na, but make sure na malinis yung kamay nyo. Okay? Importante yan. So, as you can see, parang ano pa siya, like, basa pa. So, nag-add ako ng more powder. Powdered milk. Yun naman sa pastillas, kapag medyo basa pa, then add powdered milk. Kapag medyo dry, then add more condensed milk. So, ibabalance nyo lang yan. Tansyahin nyo lang. Pero, meron naman akong guideline ng recipe sa description box below. Okay? So, once ma-achieve na yung consistency na gusto nyo, then mag-stop na kayo dyan. Tapos, i-roll natin ito into balls. Or any shape naman na gusto nyo, pahaba, pa-square. Ako gusto ko ganito. Yung yan. Ni-roll ko yan into balls katulad ng nakikita nyo dito. At hindi siya dumidikit kasi nakakatulong rin yung butter para hindi dumidikit sa kamay natin. So, sa Milo powder na kung saan dinidredge ko yung pastillas, optional yan. Pero para sa akin, mas masarap. Alright guys, that's all for today's video. Napakasimple lang, pero masarap na panghimagas. Thank you for watching. Take care.